Hello, sa Tess. Marami pang birthday na dumating sa'yo. Happy birthday ulit. Kasama ngayon dito, binabati ka din niya ng happy birthday. At si Andrew. At si Alan, taan niyo dyan. Sana marami ng mga bisita. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Lola Tess. Masaya ka sa birthday mo. Kahit wala kami dyan. Alam ko naman na wala din yung makasama mga iba katulong mo. Auntie Mary Jane na magawa ng ganyan. Kaya, yun lang, mahal na nila. Mahal ka din natin. Happy birthday!